unique talaga bawat batang ito. So, depende po sa kung ano yung makikita natin pangangailangan ng bata, yun yung kailangan nating treatment or intervention na irekomenda or ipagawa dun sa batang yon. So, halimbawa, may delays in speech, then kailangan po natin ng speech therapy. Kung halimbawa, may delays in walking or very clumsy, laging nadadapa, nauuntog, baka po kailangan natin ng physical therapy. Halimbawa, may problema sa pag-aaral, baka po kailangan natin special education. Yun po yung mga nakikita natin. Ang maganda po dito, meron na po tayong available na mga therapists ngayon. Kasi kung halimbawa, nung generation po natin na ilang decades ago, ilalabel lang sila na yan yung tamad, pasaway, matigas ang ulo, no? When in fact, hindi nila talaga kayang i-control yung sarili nila. Maganda po ngayon kasi may magagawa tayo para sa kanila. Hindi na sila magta-trial and error. Natuturo na natin sa kanila kung ano yung kailangan nilang gawin. Ito mga libreng therapy, pwede mo ba yung libreng services po, yun po yung mahirap, ano, kasi right now, konti pa rin po yung mga areas kung saan meron tayong, kumbaga, libreng assessment at saka libreng intervention. Usually po, yung libreng assessment, makukuha po natin yun kung saan merong training for developmental pediatricians. Sa Medical City, meron na po kami nun. Sa PGH, ito po yung very first program na meron. Tapos sa PCMC, Philippine Children's Medical Center, meron din po yan. Yung libreng intervention po natin, syempre, sa DepEd po, yung mga SPED schools natin, mga public school, karamihan po dyan, meron silang mga SPED center, so libre po yun. Tapos, ang meron pong libreng therapy will be PGH and then minimal fee din po yung sa PCMC.